A day in my life as a Bisaya nga natalong sa Iloilo. So for today's video guys, nagpa-fast forward lang po ako para mas madali po. Kaya ayan, iniwa ko po yung ahos para po sa fried rice. Hindi ko po alam yung Tagalog na ahos, basta yan. Basta magluto ako. Sa akin naman tong video na to, kaya manood na lang kayo. Tapos pagkatapos ko po yung slice ng maliliit, syempre kasunod yan ay mag-focus po tayo ng kamay. Ang pangit namang hindi. Baka sabihin nyo, hindi ako proper hygiene, iti pagkain yun, diba? Kaya, ang na kayong mga. Tapos yung nagpainit po ko ng pan, nilagyan ko na po ng mantika, tsaka nilagay ko po yung slice ko po na talong. Kung sa English, eggplant. Pagkatapos niyan po guys, medyo brown na. Siyempre, ahonin ang pakit naman na itapon. Ang gengging nyo naman, naglagay na po ako ng ahos. Tapos, pag medyo brown na po yan, ay kasunod po yan yung kanin. Ang galing! Pagkatapos po niyan, haluin lang po natin. Mekos yan. Pagkatapos ng mekos na yan, ay siyempre, edikumin natin. Ang genggeng nyo naman, siyempre kakainin. Ang galing. Ayan guys, huwag na po kayong magalit. Lagay natin sa kaldero para kakain na tayo. Ayan, tapos na po ako guys. Kakain na po kami. Ito po sa inyo lahat guys ay sa akin pala kasi ako lang yung kumakain. Ayan, kahit na kumakain po ako, masakit po yung ngipin ko. Ayan po yung breakfast namin. Dalawa guys, ayan, pasayaw-sayaw pa. Kahit na masakit na po yung ngipin ko. Ayan, damang-dama. Hala, malaki ng saubo ko guys. So ayan, kahit na may mga makukulit na dalawang asa na nanghihingi ng pagkain na parang hindi pinakain na isang buwan. Ayan guys, tingnan nyo lang po ako guys na kumakain na ang laki ng sobo guys. Kasi ako lang naman itong nag-video ng pa-vlog. Supportahan nyo na lang ako. Wow! Ang geng nyo naman kung hindi nyo ako supportahan. Kaya salamat guys, bye bye!